Yan. Ulitin mo sinabi mo, may nakuwang butiki sa iyong bibig. Ha? May nakuha sa iyong bibig. Babae siya. Mabuti hindi lalaki. Baka hilahin yung dila mo. Ba't hindi mo sinamahan yung asawa mo? Hindi pwede pumasok eh. Alam ko kasi may hawak mo siyang ganyan. Yan ang nakasumbungan nga mo. May hawak. Eh, ano nang nakita mo yung butiki na sa ng bibig mo, yung pagtanggal, nadiri ka. Yun naman niya, nakakontribute sa Tissue? tapos yung kinakanya akong gano'n, nagkaroon ng pasayang. Ba't kanya sinakal? Dahil hindi naman makuha yung pamahan para lumalapat, kaya kinukuha niyang pera. Magkano binayad mo? Nangihingi ko siya ng 1.8 para dun sa hindi na daw humayin. Binigyan mo naman. Kano binigay mo talaga? 500? 1,000? Donation lang po niya. Hindi na po matandaan sa dami. Tapos yung isang mong gagamot, nilagyan ka ng sili. Yun din po yun. Anong ginawa niya sa sili? Tapos yung Ano po yun, dikdik mo yun na may mantika. Tapos, Pinalagay niya dito. di uminit yung mukha mo. Oo, talagang sobrang init po niya. Talagang napakaanghang mo yan. Bakit ka ba pumunta sa kanya? May Hindi, anong tanong ko, bakit ka dyan nagpagamot? Ano ba sakit mo? Yun nga po, yung parang hindi, masasakit ko yun dito. Wala naman ang gusto kanan, nalaing. So, si ate naglalakad no? Paano ka maglakad kanina, te? Paano maglakad? Matanda kanina yung si ate, ngayon bata na. Yung asawa niya, yun, nakadikwato na. Oh. Tawa-tawa na. Okay, manood kayo. Interesado ako rito kung tagaw. Sunod, bulati na lalabas sa bibig nito. Ay, naku, di kayo nagdarasal kay Papa Jesus. Dapat ang title sa'yo, nilagyan ng bungangan ng butiki. At chili. Yan na. Ang sakit mo, tinuro ko na sa'yo, di ba? Tayo. Yan ang sakit mo. Kung ano-anong pinag-iisip mo, yan lang ang sakit mo. Yan lang yan. Wala nang iba. Umaabot po hanggang late. Lahat yan, kasama lahat yan. Pikit. O, kita mo, wala siya sapi. O. Wala, kahit anong durog ko ng posporo. Hindi katulad yung mga nauna, di ba? Wala kang sapi. Isip mo lang yan eh. Ito ilalagay natin. Nasaan ang pistamin? Diyan mo ko ng pistamin. O. Ayan yan. Ayan sa likuran mo. Nakanin pa, maliwagan pa. Ayan ito. Richard. Ayan na, tubig. Hindi, pagtubig lang naman. Pikit. Stick na to ha. Ito. Kay Jose Rizal, aamin ka. Ikaw pumatay. Amin. Oh, walang sakit, di ba? Tingnan mo, dinudurog ko na yung mga daliri mo. Nasasaktan ka ba? Hindi. Walang sakit, di ba? Kasi wala naman siyang sapi. Ang sakit niya, binat. Wala oh, wala reaction oh. Nabinat ka sa sili. Madali lang sakit mo. Ay, gano'n, pinahirapan ka pa nung manggagamot mo. Halika rito. Binat lang yan. Relax. Todo. Hinga. Ilan ba anak mo magkakasunod? 8 anak mo? Akala ko 8. Ilan ang clearance? sa 2 years. 2 years. Hindi. 2 to 4. Saka 3. Pero i-cleansing kita para matanggal na sa isip mo. Pero wala ka sapi ha. Stick na yung kinabit ko. Ngayon kakabitan kita ng... Wala na pala tayong papel. Hanap muna tayong papel dito yung walang ganong sapi. Ay, ito to, wala. Saan ito sa amin? Makiklinsing lang muna tayo ng konti. Binat lang yan. Ano yan? Ay, naloko ka. Umayaman ka, naututo ka na ng marami. Binis, amin. Sige, paspas. Linisin mo lang. Tanggalin natin sa utak mo yung, ano, yung bulati, tsaka, ay, hindi pala, butiki. Ngayon lang ako nakarinig ulit ng butiki. Dati, puro narinig ko, karayong, uod, Ay, bulate. tornilyo, ano pa ba yun? Yung pang ano sa gamit sa ano? Yung mahaba, lungnos. O, yung plies, lungnos yung sinabi niya, hindi plies. May lungnos daw, lumabas doon sa loob ng tiyan.
Sabi ko dapat nilabas yung pako, martilyo. Kaya lagari. Paglagay niya ito naman. Mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. Good evening po. Sa lahat. Followers po ako ng Alipin Jesus Nazareno. Mega shoutout po. Matagal pa tayo makapag-live doon sa Facebook page natin. Baka sa Sabado, makapaggawa ko ng Good PM po. Paggamot po kami dyan sa February 7. Ano ba yung 7? Martes po yun. Nakauwi na po ako ng Pinas. Palista na po ako. 6 po kami. Basta't huwag mong kalimutan yung chocolate ni Richard. Pati ni Buddy. Yung robot ko. Huwag kayo mag-alala. Agahan mo na lang, sir. Pag pumunta rito. Magdala ka ng fish towel at saka inapay at tubig. Hindi ako po. Sisa sila. Ano? Ano to eh? Pal-live ko, pang-upload ko to eh. Yung sa YouTube channel, nalalaman niyo. Oh, nalalaman na nila. Dahil kay Rirata. Oh, antay nyo sa Facebook page natin. Paano samantalang maglalagay, gagawa mo na ako ng Facebook page? Yan na, umiinit na. Wala kang sapi ha, kiniklinsing lang yung nilagay sa'yo. Inirosyon lang kasi asawa mo eh. Kaya na-hypnotize na kanyang isipan. Kakalasing ko muna yung mga orasyon sa'yo. Wala kang sapi, ang tawag dito, cleansing spiritual. Lilinisin. Wala. Sakit niya doon sa may balakang. Binat yan. Ulam-ulam. Ulam ang kailangan. Binat lang yan. Ang title mo dapat, Binat. Hindi butiki. Ano naman kasi pinayagan na asawa mo ng ganon? Hindi ka din magkakwento yung kumakain. Magaling magkwento yung, baka na, Hindi napagaling ko. wala naman manggagamo si Papa Jesus. Nakalagay naman sa Bible. Siguro naman nanonood kayo minsan ng Ten Commandments o kaya yung Jesus Christ na maliit pa siya at saka yung malaki na siya, pinako sa krus. Alam niyo kasi nung pinakain siya ng sili tsaka pinahiwan. Pinusukan sa nakaraan. Sa ulo, Pinakain. Diba pinahiran? pinakain pa, pinahid din sili, tapos pinakain pa. Parang Kaya yung yung nangarap ko. sakit siya nga. Pinahid yung sili. Hindi niya nakita. Oo. Sige, tatanggalin natin orasyon niya sa'yo. Kung ano-ano yung iniisip naman ito. Babae ba yung lalaki? Ilang taon na siya? Siguro parang yung mga podcast yun. Yung Taga saan siya? Pampanga? medicine. Ano may base siya? Marami nagpapagano sa kanya. Gagalaw lang. Tingnan mo si ate, oh. Tayong-tayong deforma, oh. Kanina, ika-ika. Ay, nako. Lagi kayo magdasal, ha? Kung ano-ano pinapasok ng isip mo, madali ng chart. Pagka natapos, ibaliktad siya mamaya. Para maayos na lagi. Pwede na yung po 6 months. 6 months? Oo, pwede na yan. Para matanggalan yung sa balakang niya. Para maayos-ayos siya. Hindi, ano. Uy, inis pa, marami pang orasyon. Binat sili. Binat sili ka dapat eh. Balakang, huwag mo kalimutan yung balakang. Lahat yan. Nagtatanggalan po tayo ng orasyon na masama. Tatanggalin natin yung orasyon niya. Mega shoutout. Ikiklinsing ito, pantanggal ng spiritual sa masama. Pangalawa, i-alignment kasi may binat siya. Binat po yan. 20 minutes natin, naglilinis. Lagi ko sa supply, kaya magkisitin na kami na mas sugar pa yan. Bisa ka pa martilyo. Martilyo. Mega shoutout po. Thank you so much, Dominica. Sabi ko kayo, pag-aray mo malisok sana ako. Umalis? Bisa ka umalis. Lunis ko di mabilis ka ni overall. May 10 minutes ka natin naglilinis. 21 minutes dito sa kwentuhan natin. Dapat kayo Sa video natin, 10 minutes and 41 seconds. Kasi dito naka-play na to eh. bawal yun. Bawal yun. Ate.
Malapit na matanggal yung rasyon niya, te. Salbahay to. Salbahay nagagamot sa'yo. Sige lahat. Nakakatawa minsan yung mga kwento nila. Dati, tornilyo, hindi ako maniwala. Si kwentang tornilyo, nakakantanggal sa'yo. Paano nangyari yun? Alam mo ba, hindi ko si kwentang tornilyo, kadami-dami. Paano niya nagawa yung nilagay sa loob ng dyan mo? Eh, totoo yan, nakalive ako sa Facebook page ko yun. Sabi ng tatay niya, nakita ko taga-abro, 50. Binilang ko eh, 50 peraso. Sabi ko, di sana nakita na ng ultrasound niya, x-ray, na may nilunok siyang katornilyo. Eh, mo ba, hindi nakikita ng doktor, pero siguro sa ano lang yung nabuha yung sweat at tornilyo. At tinatanong ko yung tornilyo, kung may dugo-dugo, wala, malinis. Dadadami ko ba hindi? Pina-endorse ko, pinadami ko lang talaga. Kasama yan sa orasyon. Lilinisin yung spiritual niya. Tatanggalin lahat yan. 11 minutes na, te. Konti na lang. Malilinis na yung spiritual mo. Sambitin si Kristo habang naglilinis. Tingnan mo yung kaibigan mo, oh, nakatayo yung street body na. Oh. Besal lang mo. Yan, lahat. Sinisig mo lang. Ay, salamat po sa lahat ano na dyan. Sige. Tumingala ka at matigok na itong mga kalaban mo. Bitaw mo yung kamay mo. Hinto mo. Itaas lahat magnetic ang kuryente. Putulin ng mga sungay. Dilat. Sabi mo in Jesus' name. Hindi mo natuloy yung girlfriend mo. Tignan mo siya. Natulala na si kuya. 12 minutes and 26 minutes yung maglinis mo. Tagal. Inanggal ko lang kurasyon niya sa'yo. Lunukin mo muna yung tubig. Ba't ka naman umiyak? Paano mo malulunok yan? Iyakin yan eh. Papaluin kita dyan eh. Ano magagawa ng iyak? Dati senior sa Japan na ako. O kumanta ka muna. Ano magandang kanta? Kukuro ko. Shiny. Sabi mo, sige ka sa Japan. Ano bang pinaka-paborito mong kanta? Sino sa mister mo? Kantayin mo na rito. Yung Yokshu. Hinga ka malalim. Umuro ka rito para magalaw ulit yung leg mo. Kalmado mo muna. Todo pa. Sige pa. Binat siya ko eh. Ayaw mo. Binat. Ano, wasang-wasang. Binat nga yan, oh. Hinga na malalim. Sobrang init. Lumabas yung init na katawan niyo, oh. Sa kami pinagkasalit yung Binatukan din siya? kaya tanong sa akin, yung yung nakaganito. Nako. May binat ka na, bininatan ka pa. Dapat ang title sa'yo, may binat na, bininat pa. Mupo ka rito. Ano muna palang pakiramdam mo? Ano pinagkaiba? Guminawa ka na? Yung pakiramdam mo sa likod mo, kung masakit pa kanina, lagi kasi nakahiga eh. Nawala yung sakit? Gumala na yung dugo mo. Ipitin mo yung ugat mo rito, sige. Ikaw lang umipit, bahala ka sa buhay mo. Hindi, nagkaganon ko. Napapalagot ko. Anong wala? Napapalagot ko niya yung leg niya. Nawawala yung gumaganon? Eh, binalik ko na kanina leg mo eh. Hindi, binalik ko yung leg mo. Kasi binatukan ka niya eh, baka bumaba yung dugo mo. Sige, Chad, tapusin mo na yan. Para makauwi na yan, baka lumuha pa yung mga dugo, yung mga mata natin dito. Oh, 14 minutes oh. O, yung video natin, panoorin nyo. Ay, Ginoo kay ate. Halika na, susunod. Sino susunod? Ikaw na? Mamaya maniintindihan, girlfriend mo. Ikaw muna totorturin ko yung kalaban mo. Huwag ka magalala, hindi yan mamamatay. Matagal pa yan mamamatay. Ano sakit nyo kaya? Tuhod lang? Parang ano?
Kapingin, akin na. Yan, ilapag mo yung mahiwaga mong paa rito. Kalmado mo na yung paa mo. Kabila. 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 Parang mo lang. Gaan mo lang. Meron ka nakatama na hindi nakikita ng mga mata. Gumagalaw yung dugo eh. Ay ito meron. Mas lapit na konti. Kunti lang naman. Hindi. Dito naman tayo sa boyfriend. Tapos na tayo dun sa girlfriend niya. Iyak ka kasi ng iyak. Pangalan. Kaya. Middle name. Apelido. Anong ilang taong ka pinuna? 19. Amin. Amin. Yan. Doon tayo sa asawa. Ilapag yung kamay rito. Na. Pause muna natin yung video ng asawa mo, titingnan natin. Yung video niya, ayun po yun ha, para sa kabila. Ito po yung video niya rin yan, no. I-pause ko muna kasi 16 minutes na ito eh. Mamaya na natin, tingnan natin pagkatapos mag-alignment doon, ha. Pause muna natin. Stop. Tingnan natin, patayo. 15 minutes to, ha. O, anong pinagkaiba? Lakad nga. Tingnan natin. Sundan ka ng camera. Maganda na lakad niya. Kanina, pahiga-higa, masakit ang balakang. Ngayon, ano pinakaramdam? Masakit pa balakang mo? Wala na sakit yung balakang. Ano masasabi mo kay Papa Jesus? Yung leg mo na lang may problema. Wala na rin. Wala na yung sinakal ka. Wala na sakit balakang mo. Sige, galaw mo kung may masakit pa sa balakang mo. Talagang wala. Tingnan nga natin likuran mo. Tumalikod ka nga ulit yung kaninang yung inano ko. Palagay ka ulit ng sili ha. Sa mukha. Tapos sunod, bulati naman ang ilagay sa bibig mo. Hindi na butiki. Yan yan. Di ba lumubog? Balik ka muna rito. Dumilat ka. Pag temporary, patapos na tayo. Hawakan mo yung girlfriend mo. Ito. Ganun yan. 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 Hawakan mo yan. Hindi, hawakan mo muna. Yan. Yan. Dinan mo. Anong pinag-iba? Lumambot na, di ba? Kanina, parang ano. Sige, hawakan mo. Pit mo naman ang asawa mo yan. Ngayon. Lumambot na. Pigilan mo yung paa mo. Pigilan mo. Ako na. Masakit? Masakit yung nalamaan niya. Dito, wala sakit. Asawa mo na pumipindot sa pit mo. Wala. Di ba? Binat yan. Huwag mong papakainin ng sili. Lagyan ng butiki. Patuloy mo na ulit. Matatasin na tayo. Intindihan mo na. Wala na sakit. Mag-steam ka, magsuob. Bumalik ka ng 15, 16, 17. Paano siya mo? Yung cellphone mo. Paalam ka muna rito sa vlog mo, te. Bago mo kunin yung cellphone mo, paalam na. Thank you po. Thank you, Ki. Papa God. Number 1, huwag ka magpapauto kay Satanas. Si God lang ang tatawagin mo. Huwag ka maniwala doon, walang butikin lumabas sa bibig mo. Hindi ka ba nadiri lumabas yung butiki? Sariwa pa? Tanggalin mo na sa isip mo na, loko ka lang. Shoutout po sa lahat ano dyan. Mega shoutout. Thank you so much. God bless all. Thank you po. Hindi po totoo yun. Huwag kayo maniwala doon. Bye-bye. Taga saan kayo, te? Nueva Ecija. Tapos taga saan nyo? Naggamot sa inyo? Taga Nueva Ecija rin? Ewan ko, basta sa'yo. Bahala na sa'yo si Papa Jesus. Kung ano bang klaseng paggagamot na ginagawa mo. Bahala na si Papa God. Bye-bye. Thank you so much. God bless all.